Now, dito, sa Revelation 14, ay inisa siya sa 3 angels' messages kasama ang 144,000. So actually, may prescription words, prescriptive, identifying words na ginamit ang Panginoon sa kanyang redeemed. No? That must be considered primarily. Ito ay Christ's prescriptive name ng kanyang mga pinili. So, we have no options. Hindi na natin dapat tanungin sapagkat given ito sa kanyang story of redemption. Hindi na tayo magtanong, bakit ganun siya magtawag? No? Parang figure. Alam naman natin na nagamit ang Panginoon ng figure numbers, yung itong kanyang island, sa island prescription. So, kasali ba ako sa 144,000? Sino ba ang kasama? Ang mga kasama. So, it must be a positive outlook. Kasali ba ako? Of course. Dapat maging positibo ka na kasali ka sa 144,000. Ang pangalawang tanong, sino ba ang mga kasama natin? Sino ba ang mga kasama mo? So, yun ang maganda eh. Kasi, malalaman mo kung sino ang kasama mo. Siyempre, mag-reflect doon yung prescriptive behavior na sinabi ng Panginoon. Prescriptive activity. Prescriptive na mga programa na kanilang ginagawa. So, we need to be comforted. So, kailangan natin ito, kapatid, kasi divine pronouncement ito. Maganda nating mapanhawakan ito. Sa Bisaya pa, sinabi dito, appeal ba ko sa 144,000? Kinsa may akong kauban. So, kanang pangutana, positive nga, appeal ka. So, kung appeal ka, appeal ta, mangutana ta, kinsa may akong kauban. Naakahay posibilidad, naakahay gisulti ang Ginoo kung kinsa may atong kauban. Uy, naagi na siya. So, ang Revelation 14, package siya. Significant kayo kay naadihasad ang iyang activities sa mga kinabuhi. Di ba? 3 angels messages God. 3 angels niya gidawat ko na nga kanang mga angels, mga messengers na siya. Kaya ang Revelation 14, last accounting sa proclamation sa Ginoo. Nagihimo na ng chapter 7 niya, chapter 10 and 11. Di ba, i-establish sa Ginoo ang iyang katawhan nga mo proclaim. Ang proclamation sa iyang katawhan, ilang kinabuhi, ilang kinaiya, mo ng proclamation by the words, by the acts. Siyempre, na atong witness, preach and witness. Sitod naman ito diha. So, Revelation 14, closing movement of Christ's judgment. And judgment dugay na gud nagsugod. So, sa man ang judgment, act of God sa pagsilyo, di ba? Sa pag finally deciding moment na siya. Kanang uhuwis mo declare sa judgment, defining moment na siya sa mga giakusa o sa nag-akusa. Muna din nga, earth-defining moment ni. Karon ba? Kita karon ini mga orasa. Earth-defining moment. Muna, nga ang 144,000, complete ni siya nga prescription RX. Naadiha ang iyang kinaiya, naadiha ang kinabuhi. No? Kanya, mausa ni siya ang separation narrative. Ito ang separation narrative of covenanted people. Take note. Siyempre, nandyan na yung parable of the 10 virgins sa Mount of Olives. Na dito, island means definite na ang separating line. Island, pag nasa island ka, separated, isolated. There is
issue of isolations, my beloved friend. So as we begin, the lamb and the 144,000, we have to have a special prayer for this. Kasi this is one of the most important truth na ni-reveal ng Panginoon sa atin. The most comforting one. The most assuring one. Shall we bow our heads for prayer? Great God, loving Father, in the throne of grace, together with our friends in the virtual connections, we come into you, Lord, to possess us. By your grace, you will allow us to view our life and to view na makita namin yung movement ng iyong galaw sa pagliligtas sa amin. Thank you for empowering us to understand, holding to your promise. Bless those who are getting into this line, because give them the comfort, give them the assurance that they are and we are the people that you have chosen to meet you at the clouds of heaven. In Christ's name we pray. Amen. So pag minasa natin dyan, Revelation 14, nandoon na agad. The first few verses, 144,000. Having his father's name written in their forehead. Tapos mayroon narinig ni John yung busis nila. They sang as it were a new song. Pero kanta na siya na kinanta kasi buhay na nila yan eh. Kaya kasi as it were a new song, parang bago. Pero it's been a song that has been sung. It's been the life of his redeemed. Kaya as it were a new song before the throne. And before the four beasts and the elders, and no man could learn that song but the 144,000, which were redeemed from the earth. Take note, pronouncement ng langit, 144,000. Tapos may karugtong siya, which were redeemed from the earth. So, napakagandang prescriptive pronouncement ng langit. These are they which were not defiled with women. So, nandyan agad yung prescription na these were not defiled with women, for they are virgins. Take note, sa Mount of Olives, he mentioned virgins in this parable. When you talk about virgins, these are pure people, pure followers, claimants of Christ. For they are virgins. Pag sinabing virgins, pure yan, kapatid. Pero sa Mount of Olives, binigay agad ng Panginoon doon. Siyempre doon, yun ang engagement niya doon sa mga mismong covenanted people niya. Physical engagement niya, doon mismo ang life niya. Kaya doon niya binigay na yung mga anak niya, claimants na naka-covenant sa kanya, na tinatawag nating Jews or Israelites, sinabi agad niya kasi these are the exact narrative na kahit may membro ka dyan, lahi ka dyan, pero nahati na wise virgins and foolish. Wise kasi it reflects about their belief, their understanding. Wise applies to our minds. Kaya ang siling intellectually. Dapat malinaw yan. Malinaw yan. Kasi kawawa nga ang mga generations na careless ba. Eh sinabi talaga, whatever words that I have said, be circumspect. So dito virgins talagang specific na. This does not refer to the foolish. Kasi for they are virgins not defiled. Bakit hindi sila defiled? Kasi na-identify nila. Ganyan ang napag-aralan natin last week. Di ba? Na-identify nila. 3 angels nga eh. First, yung dumating sa kanila yung judgment. These were redeemed from a moment, being the first fruits. So, tingnan nyo agad yung language, first fruits. Pag may first, ibig sabihin ba may second or may last fruit?
unto the God, unto the Lamb. Verse 5, and in their mouth was found no guile. So bakit specific yung mouth has found no guile? Mouth talagang minention. Kasi sa proclamation, maraming claimants, maraming nag-proclaim. Pero ang tanong dyan, yung proclamation ba na yan, in terms of proclamation, ha? Kasi sinabi sa Mount of Olives, many will come in my name. Di ba? Many will come in my name. Let no man deceive you. So in terms of claimants of Christ as followers, gaya ng ating reality ngayon na maraming mga denominations. So, makikita mo agad. Pero dito, definite naman talaga ito sa kanyang mga anak. Kasi virgins ang pinag-usapan. Balik ka doon sa virgins. So, it refers really truly to the Adventist, tinatawag nating Adventist Church, na mahati sa dalawa. And this is very heartening message. Masakit ito eh. Kasi it refers really to an specific church. Sakit to. Masakit ito. Pero, siyempre, ang gamot ay masakit eh. When someone will operate your doctor, and their mouth was found no guile, for they are without fault before the throne of God. So, no guile. So, when you talk about proclamation, maliban doon sa personal natin na buhay, sa pakipag-usap sa kapwa, but in terms of proclamation, dapat nakita din natin ito bilang claimants, proclaimers of truth. Kasi marami ding mga proclaimers din, claimant ito. So, in Christ's prescription of the end, where the world will be enveloped by earthquakes. Kasi prescription niya yun. Lindol, natural calamities, famines, pestilences. He promised to seal, or He promised to preserve His people. Silyuhan niya ng katotohanan para hindi ma-deceive, para hindi maanod. So, preserve niya. His people, tinawag niya 144,000. Tandaan natin ito, it was God who called it 144,000. Siya ang nagtawag niyan. The highlight description of Christ coming, yung pinaka-highlight ng coming ni Jesus, is the movement of the natural world. Isa sa mga highlight ba, that turns to be unnatural or abnormal. So, in the language ng tao ngayon, new normal. Pag sinabi natin ito yung movement of Christ coming, sa natural world, ang tingin talaga dyan, ang the right dynamics of it, troubled world. Dahil troubled world, abnormal, unnatural. So ito ang prescriptive na sinabi ng Panginoon. So protection is the dire need of today. Bakit? Kasi sinabi ng early writings, page 71, those who receive the seal of the living God are protected in the time of trouble. Ganda nito. So, must reflect the image of Jesus fully. So, pinotektahan ng Panginoon in the time of trouble. So, ano yung trouble na yan? Yan dapat makita rin eh. Kasi one of the best deception ni Satanas ay yung word na trouble, time of trouble. Maraming nadadali nito. Maraming nadadali nito. Bakit nadadali sila? Kasi ang isip nila ng time of trouble, parating pa. Hinihintay pa nila daw yung time of trouble. Pati nga ang COVID-19 ay na hindi pa ito. Mayroon pang, hindi pa, wala pa tayo sa time of trouble. Kawawa naman yung ganyang mga prescription. No? So hindi naintindihan yung trouble. Pag sinabi kasi nating trouble, kapatid, it covers the whole world because this is the story of planet Earth. And what is at stake is humanity. Ano yung time of trouble? Covers the whole world. Pag
Pag sinabing trouble, kapatid, ito yung pinaka-issue ng, pinaka-essence ng great controversy. Na ang kaaway ni Kristo, sisikapin niya na maniwala ka sa kasinungalingan. Para hindi mo maitayo, hindi mo masabi yung mga sinasabi ni Kristo o testimony niya. Kasi si Kristo, may tinistify siya na ito ang mangyayari. Sa mga testimony ni Kristo, yun din ang kanyang prescription. Kasi His Word, yung salita lang niya ang makapag-save sa atin. Kasi yung salita niya, yun ang instruction. Halimbawa, sa river, sa 8:22, sinabi, when the transgressors are come to the full. Pag masama na, so, malaking trouble yan. Trouble ng mundo yan. Na maapektahan ang lahat. Everything will be affected. Ang problema kasi, ang karamihan, nag-interpret ng time, self-centered na, kami ang ito trouble. Kami lang ang ito trouble. Kami ang ipipersi, kami ang hahabulin. Yun ang hinihintay nila. Yun ang hinihintay. Kawawa talaga yan, kapatid. Malinaw sinabi ni Kristo, when the transgressors are come to the full. Troubled times yan. That's a troubled times. Mount of Olives, sinabi doon, claimants as Christ followers are many. So, it's a troubled life. It's a troubled faith practice. Kasi, madadali ka eh. Pag ang trouble, kapatid, na nilangguwahe ng Biblia, it will lead you to distraction. So, we need Christ's grace to stand. Kailangan natin, kaya nga, grasya ang kailangan. Hindi, hinihintay nila ang trouble eh. Kasi hindi pa daw dumating. Kasi pagdating yan, magsimula ang persecution. Isipin mo yun. Ang kailangan natin ang grasya ni Kristo. Yung testimonya niya na ma-proclaim mo ang testimonya niya. His testimony. Napakalino, sinabi niya sa Mount of Olives para sa atin. Many will say or preaching. Maraming mag-say and preaching. Yun ang description nga ni Kristo sa Mount of Olives. Di ba? Sa Matthew 25 parables. Faithful and unfaithful servants. Mga servants, ibig sabihin, mga preacher. Kasi ang last generation, preacher, Elijah, proclaimers. Pero sa proclaimers na yan, mahahati sa dalawa. Bigat. Bigat. Grabe. Inuman ko ito ng tubig. Kasi mabigat ito eh. It involves even your families and friends na nagpo-proclaim din. No? Kaya, makikita mo yung functions ba? Functionaries ng movement ng claimants. Virgins, wise, and foolish. So the foolish were really virgins are also proclaiming. Ang problema pa ng proclaiming na yan, kung yan ba ang tamang sinabi ni Kristo sa panahon na yon, sa panahon na yan, o sa panahon natin ngayon. Sa island, malinaw namang sinabi na time of trouble naman talaga yun, yung all nations drink of the wine. Malaking trouble yun. Personally, trouble natin ito. Kasi baka nakainom ka rin. Marami nagsasabi, ang 666 kasi, yun lang pag Sabado ka, wala kang 666 kasi ang 666, Sunday. Hindi pa nakapag-isip ang maraming Adventist niyan. Kayo dyan sa Amerika, there are 1,200 plus denominations na hindi member ng Sabbath Adventist. Churches. Mga churches ba na hindi kasali sa General Conference of the Seventh-day Adventists. Mga Hudiyo, di ba? Saturday keeper yan. 70 mga Saturday keeper yan. Ngayon hindi daw ang hindi daw sila siksik kasi hindi naman sila kasali doon. Kasi namulatan nila ang Sunday, yun talaga ang mark of the beast. Grabe. Tapos, sinasabi na, mark of the beast, simply, character is the most important. Kasi ang character na gusto nila, yung mahinahon, yung hindi na ano, ganyan. Kawawa naman. All nations drink of the wine.
Tapos sa Revelation 17, all nations, Revelation 14 yan. Sa Revelation, inhabitants of the earth, made drunk, na inhabitants of the earth. So it refers really to human being na maapektuhan. Pag sinabing time of trouble, take note ha, 95% of the Adventists, regardless of professions, whether you are a pastor, a theologian, we misapply and we misunderstand the word trouble. Kasi we've been set up to believe. Self-centered ang ating dating. Tayo lang ang i-persecute. Tayo lang. Persecution is an act of the enemy na maging detrimental sa iyo yung pagtayo mo ng katotohanan. Kaya nga dito ay kailangan Elijah, i-reach out mo yung pastors mo, district leader mo, leaders mo, directors nyo. I-reach out nyo. Kasi no, it's only Christ's grace. Christ's grace. Ano ibig sabihin ng reach out? Both of us will come unto the throne of His grace. We pray. We share. Na God, sinabi naman, God will gather His people. So, time of trouble is vital, my beloved friends. Understanding the very words in English. Trouble. When you are troubled means you have in intentions, no? You are pressured to make decisions. Whether you will abide with this group or you will hold with these teachings or not. So that is exactly time of trouble. That's the reason why binigay sa atin na ang Revelation 14. And only those who are sealed by His grace in the knowledge of His way. Sa daan niya. Kasi sinabi, I am the way, the truth, and the life. So si Kristo, siya ang truth. So ano ba yung truth niya sa atin ngayon 2020? Paano ba kumikilos yung great controversy? Paano ba si Satanas, yung tinatawag nating Satanas, Lucifer, gumagalaw siya para hindi mo matayuan yung sinasabi niya ni Kristo. Hindi mo ma-proclaim yung tamang katotohanan. Siyempre, nandyan na yung sinasabi ni Kristo na mag-transform ang kaaway as an angel of light. Kaya napaka-critical ito sa mga Seventh-day Adventist. Kaya maraming nauuna, nahuhuli. Ibig sabihin, hindi na makarating. Pero maraming nahuhuli na nauuna. Kaya magugulat ka in heaven, there will be a lot of surprises. Yung maldito noon, yung hindi malang nag-ano, pero ngayon, kumakapit. Yun na ang yun ang beauty ng story of redemption. Yun ang beauty ng grasya niya. Only those who are sealed by His grace in the knowledge of His way for us to stand. Hindi naman yan ninagayan para hindi tayo makatayo. To stand undefiled. Bakit hindi ka ma-defiled? Kasi hindi ka makisawsaw. You cannot be integrated. Kasi ang movement ng Satanas, i-integrate ka para mawala yung peculiarity mo. And then you will be fornicated because you are assimilated with this movement. Tandaan palagi natin, great controversy is a movement, my friend. Where the enemy is going to bring you into his fold, into his movement. Gusto niya na madala ka sa movement niya. Instead na you will be a part of the movement of Christ para salubungin na siya. Anong issue? Salubungin. The issue today is meeting Christ at the clouds. 157 years ka na. No? Tapos hindi ka set sa movement. In 157 years, napakarami ng ginawa ng grasya ng langit para sa mga anak niya. From the time 1844, 1863. So we need to pay respect to the movement of Christ, kapatid. Kaya in Christ's gracious literary delivery,
no, of his closing prescription, he guided us to go into the chapter 7 for us to complete or perfect our understanding of 144 of Revelation 14. Kasi dalawang basis eh. So, we can use our 2 eyes, 2 ears to see. Bakit dalawang basis inulit ni Kristo ang 144,000? From chapter 7, chapter 14. Sa chapter 14, nandoon yung 3 angels' messages. Sa chapter 14, nandoon din yung 3 angels din na yung sa wine. Yung wine press. Tinatawag na wine press. So, kailangan i-open mo lang, no? Kasi, alam mo, may movement si Satanas. Hopefully, kayo dyan na naka-online, no? You have to view. Twice you view this one kasi ang setup na ginawa ni Satanas, bago pa tayo isinilang, lumaki na yan eh. Kaya minsan, sino bang nagturo sa atin? Bakit ganito? Bakit na hindi pala ang sinasabi ng Biblia? So, maganda ito. Kaya nga, tulong-tulong tayo nito, kapatid. The value to proclaim the message to the world, not only in your province, not only in your district, but to the rest of the world. Germany, Australia, US. Tanggalan natin sa isip na parang hook, line, and sinker na ang mensahe galing sa Amerika. O kung sino nagsabi? Mga Amerikano. Parang ganun ang dating. Hindi natin naintindihan na from the east towards the west. Ganun lang kasimple yan, kapatid. Kaya nga sa chapter 7, and I saw another angel ascending from the east. Isipin mo yan. From the east. Titingnan mo ang planet Earth. Saan ba yung east? Na lumabas ang araw. What countries of the world where the sun rise? Diba? Andoon yun. Tingnan natin din, ascending ito, hindi descending. Galing sa east, kapatid. So, alin sabay ito sa sinasabing the coming of Christ from the east? Diba? Having the seal of the living God. Nakita niyang anghel ni John. Galing sa east, ascending from the east, pataas, ascending from the east. Ascend ba? Ascend. Having the seal of the living God. So, yung seal yung dala niya. And he cried with a loud voice to the 4 angels to whom it was given to heart the earth and the sea. Umiyak siya doon, nang mas malakas doon sa 4 angels na binigyan ng yung vowel to heart the earth. Kasi trouble ang pinag-usapan. Trouble. So, dapat maintindihan. So, dahil ascending siya, having the seal. Yung seal, ano ba yung silyo? Pag Biblia ang nagsasalita. Kasi sa atin, automatic, pag sinabing silyo, halimbawa sa eskwelahan, dyan, may silyo ang school. Ang mga opisina, may silyo siya. Ang gobyerno din, bawat departamento, may silyo. In 2 Timothy 2:19, nevertheless, the foundation of God standeth sure. Having this seal, ano yung seal niya? The Lord knoweth them that are His. So may silyo ang langit, ang Panginoon. Kilala niya kung sino ang Kanya. Saan yung silyo? Kulay ba ng balat natin? O yung word niya na isinabuhay? Yung salita niya na inintindi niya at isinabuhay niya? Kasi you cannot live a life without first understanding it. Kaya nga, forehead. Di ba? Forehead yan, kapatid. So, ang chapter 7, nakikita natin dito yung seal of the living God. Forehead. Bakit sa forehead? Kasi ito lang din ang ating part sa biology, sa anatomy, physiology. Ito rin din yung mayroon tayo ditong frontal lobe. Di ba? Na ito yung process ng decision making natin. Ito siya sabi 144,000. Pag binasa natin dyan, sila ang tumayo before the lamp. Alam naman natin, yung lamp ang nagbukas para maintindihan natin yung mga pangyayari sa ating generation. Siya rin ang darating na may wrath. Tapos white robes ang description niya sa 144,000. Tapos ang sinabi niya sa chapter 7, came out of great tribulation.
So ano yung pinanggalingan nila? Kasi nakalabas sila sa Great Tribulation. Ang karamihan nag-isip ng Great Tribulation na yan, sandilo. Tapos kapag declare ng sandilo, persecution magsimula. Kawawa ang pagtuturo na yan. Pero it has been in us for such a long time. Hanggang ngayon, marami pa ang nag-iisip ng gano'n. Pero sa chapter 14, name of the Father, nandyan sa kanila. In the forehead, follow the Lamb. Kanina, stood. So, follow the Lamb. Bakit mo kailangan follow? White robe sa chapter 7, sa chapter 14, not defiled. Hindi nadungisan. Kaya nga sa chapter 14, virgins ang pagkasulat kasi mga Adventist din ito sila. No? Kaso lang, nadungisan. Sa Mount of Olive, foolish. So mouth, no guile. Pag sinabing no guile, it's really Christ. It's the grace of Christ that empowers them to say and proclaim. Because mouth is the part of human being, human anthropos, that has the function to proclaim and announce, publish, preach the coming kingdom and the coming king, the Redeemer. Kaya nga diniskahan yan, redeem. These are the redeemed. Kapatid. Kasi ang issue nila, redemption. Ang life nila is redemption. So dapat malinaw yan, kapatid. Kita mo agad na came out of great tribulation. So kanina slide, pinanood natin na yung great tribulation, time of trouble yan. Great time of trouble. Pag trouble, tribulation yan eh. Trouble. Pero nakalabas ka, nakatayo ka, nakalakad ka na hindi ka nagdungisa. Kaya nga, in verse 14, chapter 7, came out of great tribulation and have washed the robes. Ibig sabihin, bakit washed the robes? Kasi yung sinabi ni Ellen G. White na reformation, they changed their ideas, their belief, their concept. Kasi for such a long time, conspiracy theory ang kanilang hinahawakan. The only way is you want to wash it and have washed the robes. Ibig sabihin, we decide. Nagdesisyon tayo na alisin natin. Tanggalin natin yung mga maling ideas, maling paniniwala. These are all issues of religiosity. These are all issues of ministries. These are all issues of spirituality. Because the main issue here, na, di ba, issue doon na sinasabi niya na katakutan mo. Hindi mo, huwag mo katakutan yung papatay sa katawan mo. Papatay sa kaluluwa mo. Ang katawan mo into hell. Di ba? Pag-aralan natin nakalipas na mga episode. And have washed their robes. So there was an action taken by these people and made them white in the blood of the Lamb. So there is the blood of the Lamb that made them white. Napakaganda nito. Kasi without the blood of the Lamb, wala tayo. Kasi our effort is as filthy as rags. Pero yung effort mo na pumunta ka kay Kristo, change your ideas, you wash it, and it will be Christ who will finally. So, napakaganda kasi yung River, Mount at Island, isa lang ang language nila. 95% hindi naintindihan yung time of tribulation, great tribulation, Matthew 24:20. So, I encourage you, puntahan nyo yung topic na yan, Matthew 24:21. Yung previous series natin, kapatid, no? Yung great tribulation. Yung word niyan, stress. Yung word niyan, kapatid, sa English, stress or telepsis. Ang tawag niyan sa ibang kapatid na word, trouble. Kailangan talaga, no? It's really time. So, great tribulation, isa lang language. Yun ang tawag na movement of Christ coming, kapatid.
Kaya nga, river, mountain, island, time of tribulation, great tribulation, great tribulation. Isa lang ang language nila niyan. So, ang time of trouble, tribulation, it's a time where the struggle and decisions, kaya nga, in this great tribulation, kalinsunod dyan yung judgment. Kaya nandoon yung finality ng judgment. Na in spite of gagawin ni Satanas, na kinukopya niya, ay hindi, kasi we allow our eyes to be healed. Yung great tribulation, global stress ang tawag niya. So, pag ang isang nagsasalita na hindi niya kinikilala yung language ni Jesus Christ, tapos mag-sermon, tapos ang sermon ay hindi, out of time, context ba? The context of time. Hindi na. Alam naman natin na 1,260 years, dark ages, nangyari yung ganyang na hindi nakalimutan na i-apply yung ini-apply na yung salita ni Kristo dito sa Bible. Na si Satanas ay, ang kanya ay angel of light, nag-transform siya. Nag-transform ba? Ibig sabihin, gagamitin niya yan, transform. Kasi yun ang ginamit niya sa Garden of Eden. Nag-transform as a serpent. Ganyan yan. So, yan may mga calamities yan na doon, mga tribulation yan because it covers the whole earth. Natural, other people, tapos ikaw mismo, tayo, yun ang So, ang solusyon ng kaaway ay makikita natin na may solusyon sila sa trouble ng mundo. Yung alitan ninyo, yung problema nyo sa simbahan na hindi kayo nakapagpatayo ng magandang building, tutulungan kayo, bibigyan kayo niyan. Your wonderful solutions. Kaya integrating to all humanity, to jointly participate in any programs and projects for the good of everyone in resolving Earth's problem such as climate crisis, poverty, inequality. Pero alam nila na ang Laudato Si daw, ito na Sandilo, pero nandoon na sana sila, pero dahil nga kadikit yung conspiracy, na hindi na nila alam, part na pala sila sa movement, kapatid. Hinihintay lang nila yung proclamation, Sandilo. Hinihintay nila. Pag wala pa yan, wala pa daw, hindi pa daw na-determine kung sino ang mga anak ng Diyos. Kawawa naman sa ini. Ibig sabihin, hindi active yung sealing, preserving act of God, yung active na galaw ng langit sa pagsisilyo. Hinadlangan mismo dahil ang kanilang intindi iba. So, the solutions of this planet Earth silently compromises faith, especially in our life. Meron na dyan, nagagalit sila, bakit ka daw isali ang MDG? Kawawa naman ang kapatid na yan. Kapatid, yung MDG, maganda nga yan sa plano ng tao. Hindi naman natin sinabi na masama yan sa tao. Napakaganda na yan eh. Pero ang tanong nga dyan, nakalinya ba yan as Christ prescription to meet Him at the clouds? Kasi nakalinya yan as Christ prescription to detour. Kasi sinabi ni Kristo yan eh. Yung MDG, He specified it. Yan ang policy of the world para lang i-destroy. So we have to be fair and honest, kapatid. Yung tribulation na yan, ang purpose, great yan. Bakit tinawag yan great? Imbis nasa ending na tayo, madungisan pa. Nasa ending na, virgins ka na nga, Adventist ka na, 28 fundamental belief na ang hawak mo, madungisan ka pa. That makes great tribulation. Kasi yung blindness ay hindi mo na nag-give up. You cannot paano ka makasunod sa lang kung bulag ka? Hindi mo nakita yung movement ng angelic ba? Transform as an angel of light. Yung great imitation niya. When someone imitates, mahirap yan. Trouble ang abutin mo dyan. Kaya pag bumili ka ng iPhone 12 o iPhone 11, hindi pa nakalabas ang original na iPhone 12 or iPhone 11 Pro Max, hindi pa ka nakalabas yan, mayroon ng mga fake na lumabas. Troublous times yan kasi ikaw, pag hindi ka
nagsisikap na alamin ay malaking away. Makabili ka, mag-away kayo ng asawa mo, anak mo. Kaya nabili mo ang faith. Kaya nga, it makes mouth guile, no? Yung Great Tribulation, yun ang maggawa sa iyo na makapagsalita ka ng hindi na ayon sa Panginoon. Guile. Hindi sinabi lying, eh. Guile, eh. What do you mean by guile? Tingnan mo sa dictionary. So dito napasimple lang, kapatid, yung Great Tribulation. Kaya nga hindi sinabi, they were defiled by women. Hindi by ang ginamit ni Kristo, with women. Kasi pag by, wala kang options. Dinungisan ka, impierno ka kasi dinungisan ka ng kaaway mo. Hindi defiled with. May sinabi ng with, no? Pag ginamit na with, you consent with it. May consent, may kinonsinti mo. You allow it to happen. Kaya one or two dances, accept the agreed. Diba? Sipin mo yan, defiled with women. Sa 144,000, not defiled. They were not defiled with women. Bakit women na plural na ang ginamit diyan? Kasi yung ending ng story of redemption, lahat ng inhabitants of the earth, kung ano man ang religion, religious persuasions, magkakaisa lang sila ng movement. Kaya nga, isali ka nga dyan, i-integrate, assimilate ka. Dahil ayaw mo, kaya nga hindi ka na-defiled. Pag mag-participate ka, naging kasama, sinabi na nga dito na ang mundo ay pasira na, tapos samahan mo pa kay gusto mong solusyonan. Ay, hindi na yan. So, yan ang tawag ecumenical church. Kapatid. Yung with sa dictionary, in company of ang meaning dyan. Used to indicate that somebody is a company or is in company of another. Isipin mo yan. Used together. Used together at the same time. So, can two walk together except they agree? So, kung sumama ka, ibig sabihin, kahit sinabi, ay, hindi naman ako, pero sumama ka, ibig sabihin, may pagkakaintindihan kayo. Ganito yan, tindi, kapatid. Gano'n katindi. By, hindi by. So, na-explain ko na yan, kapatid. Nabilis ng oras, no? Kung hindi man natin matapos ito, idugtong ko ito bukas. Yung troubles time, simply decision time, judgment time, shaking time, yan. Kasi nasanay tayo na ito ang trouble tayo, shaking time, Jacob's trouble, yung mga diagram na yan. Doon tayo nadadali dyan eh. So, ang sealing, kapatid, this is the work of the Holy Spirit. So, ang ginawa naman ng mundo, formation, at tawag yan, man initiated through methods and structures. Kaya, kailangan natin ng methods, kasi ito ang methods, kailangan natin ng acts, ganito tayo mag-prayer. So, you make formation. Actually, unknown to most Adventists, these are structures that would find assimilated because these are structures of prayer that was long time ago formed na i-participate at gawing practice ng lahat ng relihiyon. Bago pa nilunsad nyo yan, matagal na yan, 1982 pa yung acts na yan eh. Adoration, confession, thanksgiving, and supplication. Hindi mo nga makita ng maliit. Wala. Ano bang masama doon? Maalaala ko isang elder sa Taguig noon na, ano bang masama kasi, parang talaga makikita. Structures. Take note, scholars of the church, ha? Kayong nasa dyan, Ayas, Andrews, you need to see these things. Kaya sinabi ng Ellen G. White, Maranatha 200 paragraph 2. Just as soon as the people of God are sealed in their forehead, tapos 2 hyphen. Ibig sabihin, explanation niya, it is not any seal or mark that can be seen. Yan. But a settling into the truth. Hindi sinabi, settling of truth. Kasi ang settling of truth, hinintay pa natin yung laterin kasi bubuhos yan sa atin, makaramdam tayo ng kakaibang feeling. Grabe. Meron tayong episode niya nila. Yung purpose ng story of redemption, you communicate. When you communicate, people understand. Yun ang nangyari sa Acts doon sa panahon ng mga disciples. Settling into the truth, both intellectually. So the disciples were speaking according to what Christ made them to speak.
Kasi siyempre Christ is the source of truth. He's a perfect proclaimer. Both intellectual and spiritual. Mayroong into yan, kapatid, ha? Pag sinabing into, you act in it. Kaya kayo ngayon, pumasok kayo dito sa ating honor. So you make decision to go into it. Yun ang ibig sabihin, settling into the truth intellectually. Kailangan natin intindihan. Ano ba itong great controversy? Ano ba itong great time of trouble? Kasi pag surface lang yan, madadali ka. Kasi sinabi sa mga, every wind of doctrine will be blowing sa ating generation. Every wind of doctrine, every wind of teachings will be blowing. Kaya sinabi talaga ng Great Controversy, 1888, 588, paragraph 2, si Satanas sa kanyang ginagawa, no? Ginawa na yan. Tapos na tayo sa sa Revelation 13, tapos sa 12, Revelation 12. No? Cast out water. Satan himself is converted after the modern order of things. Siya mismo na converter. Ano yung converted? Positive word o negative word yan? Positive yan, converted. He will appear in the character of an angel of light through the agency of spiritualism. So it talks about spiritual dynamism. Spiritualism, talks about spirit. Tapos miracles will be wrought. The appearances. The sick will be healed by using this mga pseudoscience. Uy, nagaling na ako nito. Nang isinuot ko itong power na kulintas. Power na, grabe. The sick will be healed and many undeniable wonders will be performed. Hindi mo pwedeng hindi totoo yan. Kasi nakikita eh. And as the spirits will profess faith in the Bible. Lahat sila yan, gumagawa ng spiritualism. Lahat sila nagmi-ministry yan. Ipapakita sa iyo, they have faith in the Bible, Word of God din. Is it possible na mga Adventist din sila? Of course. Sila lang sinasabi dyan, 5 foolish. Yun ang great, what makes great controversy great. So makikita mo na agad na nandun yung struggle, trouble. Mangingibabaw talaga dito yung jealousy, tama nila, na hindi na yung spirit ng, yung pride na hindi na nila kasi ako ang graduate, masters, doctors, tapos sasabihin na ako ng mga ordinaryong elders na ito. Hindi matanggap nila yun hindi nila matanggap na Christ, God will use ordinary people para sa kaligtasan. Huwag mo nang bitiwan yun. Pag mayroong ordinaryo na magsabi sa iyo at nakikita mo, truth, na tumayo ang katotohanan, self-evident siya, huwag mo nang pakawalan yan. Maglundag-lundag ka sa saya. Kung kaya ba, doctor of education, doctor of theology ka, maglundag-lundag ka sa saya kasi heaven is in your hand. Truth is in your hand. Dapat ma-realize natin na the ordinary people will be proclaiming. Ang dapat makita ba na reality? Alis na tayo sa Greek philosophy. Yung Greek philosophy, yun ang nagturo nga He who has the power, he who has the crown is above all. Yun ang Greek mentality. Di ba? Yan ang Greek Kaya may kasabihan nga sa Greek philosophy na never put your wag mong yung confidence. May sinabi sa Greek philosophy ba na never outweigh your masters. Never outweigh your masters because he will pull you down. Diba? Yung masters mo yan. Kasi ang concept kasi ng mundo, pag ako ganito ang aking edukasyon, ako ang masters. That's a Greek philosophy, my friend. That's Greek mentality. Never outshines, ayan ang right term, never outshines your masters. Greek yan. Now, every time mag-iisip ka na masters ka, patay na. Wala ka matutunan. Actually, 90% ng ito ating ginag-oralan, sinishare lang ito ng mga ordinary sa bundok, sa farm. Most of this presentation that I share with you, coming from ordinary people. So, as the Spirit will profess faith in the Bible,
and manifest respect for the institutions of the church. Saan yung interpretation natin na burahin ang Sabadista? Na irespeto nga ang institutions of the church. Suportahan pa nga nila yung structures or institutions. Sila nga mag-provide ng funding kung gusto nyo. Magtayo kayo ng centers of influence. Yung Advent, yung sa Amerika, di ba? Yung Disney ang nag-provide ng funding. No? Di ba yung nilaruan ng NBA? Pag i-trace mo ang origin yan. Bakit? Advent Health Arena. Ang ganda niyan. Manifest respect for the institutions of the church. Their work will be accepted as a manifestation of divine power. So, kita mo na agad, simple language na reality, pero mabigat na dynamics. On the same book, sinabi niya, oh, how Satan watches to see his bait. Grabe, tinitingnan ni Satanas. Yung kanyang bitag. Napakabilis na kinagat. Taken so readily. And to see souls. Nakita niya kaluluwa na yan. Walking in the very path he has prepared. Si Satanas ang naghanda niya na. Ano sinabi niya? Ni Sister White. He does not, si Satanas daw, he does not want them to give up praying. Ayaw niya ng mga Sabadista mag-give up ng praying. Kaya doon dinali tayo sa acts of prayer. Mga spiritual formations, mga camp meetings, mga youth camps. Grabe. Mga prayer na dugtong-dugtong na kailangan ito ang susundin, mag-iyak-iyakan sila. We have another episode for it. I-discuss natin yan. Grabe. And maintaining a form of religious duties. Ayaw niya na hindi ka magtulong sa gawain ng evangelism. Maintaining a form of religious duties. Kasi alam niya yung sinisigaw ng pulpito. Kaya tinitulungan natin ang gawain, tulungan natin, mangikaya tayo, evangelism. Ito sinabi ni Joel, 18, ano pang taong sinunod? Maintaining a form of religious duties. For he can thus, sabi ha? He can thus, si Satanas daw, he can thus make them more useful in his service. Grabe. Useful talaga. Imbis yung influensya natin, maghatid na maghanda na yung mga tao para salubungin ang Panginoon. Hindi na kasi na-influensya matagal pa. Hindi pa darating ang Panginoon. Hindi pa darating yung kanyang tinatawag na pangako. He unites his sophistry and deceptive snares. Grabe yan, this sophistry, craftiness, and deceptive snares with their experiences and professions. I-mix up niya sa ating mga, naramdaman ko, ang impression sa akin. And professions. Kung ano ang mga professions natin, kapatid. True testimonies. Magugulat ka. Yung lakas ng mga testimonials ngayon. And thus advances his cause wonderfully. Yung experiences, mag-prayer kami, nag-iyakan kami. Di ba? Nangyari yan. Isinimulan yung acts, adoration, confession, thanksgiving, and supplications. Grabe ang experiences, mga testimonies nila dyan. By their professions. Kapatid. Sakit, no? Sakit. Kasi lahat na tayo ay talagang napunta dyan, napunta sa ganyang magawain. So the last instructions we need to follow. All countries, all nations, na ganyan. Kailangan mo tinawag na ikaw na peculiar. You are a chosen generation. First Peter, kapatid. You are a chosen, a peculiar people. So yung statement ni Jesus tungkol sa globalization, dapat imulat natin na huwag natin hadlangan ng ating pride, ang ating puso't isipan. Kasi ang ordinaryo lang ng mga elder, ordinaryo lang ng mga tao ang nag-share sa iyo para i-share yung globalization na sinabi ng Biblia. Siyempre, hanapin mo, saan yan sa libro ng Ayas? Saan yung libro yan ng Andros? Sinong author niyan? Hindi yan. Si Kristo na mismo ang nagsabi. Kasi sinabi ng Biblia na hindi na ito pwede isulat ng tao. Di ba? Sinabi nga, isulat ko, the thunders
Sabi, ay, huwag mo na isulat yan. Sabi ng anghel kay John. Hindi na ipasulat. Ang movement ng thunder, it hears the whole world. Hindi na ipasulat yan. Yung apocalyptic, hindi na. Closing movement, hindi na ipasulat sa tao. Kasi Christ's word, ang salita ni Kristo will stand by itself. Self-evident. Ibig sabihin na sir, nakikita mo. Kaya nga, river siya nakipag-usap para sa atin. Doon sa Mount of Olive, dinescribe yung ating katapusan, kapatid. So, great tribulation that defiles, cannot follow the lamp, makes mouth guile ang kanyang movement. Yung guile sa dictionary, ang meaning niyan, sly, cunning, intelligence. Cunning intelligence ba? Pag wala ka talagang power of grace, pag walang grasya, hindi mo ma-identify yung difference. Sabi nga ni Ellen G. White, di ba sa Greek, the line of distinction between professed Christians and the ungodly. Ang akala nila na ungodly yung mga killers. Hindi, kapatid. Yung ungodly, yung nadisiba ng transformed angel of light. Pag sinabing angel of light, ang kanyang galaw, hindi yan kadiliman. Kaliwanagan, pero maghatid sa'yo, maditor. Ano yung mga kaliwanagan? Yung mga movement, mga activities, for the common good, for the good of your family, for the good of your physical. Yan, craftiness, guile. Kaya parehas lang yan. He shall cause craft sa river ng ulay. Sa island ito. Craftiness, artifice. Dapat maintindihan, ano ba yung fraudulent activities na ginawa ng angel of light? Maging fraudulent siya pag hindi na siya sa blueprint ng story of redemption authored by Jesus Christ. So, it's in the Bible, pero Bible din ang gagamitin nila. So, kaya nga, yun ang pinag-aralan natin sa nakalipas na mga episode, di ba? Through His policy, common good. Satan's policy in this final conflict with God's people is to promote the stability. Ito ang final conflict na initiated by the enemy of Christ. I-promote yung stability mo. I-promote yung ministry mo. Anong ministry na yan? Siyempre, love. Ano pa yung ministry? For the good of all men. Ano yan? Ano ang ministry na yan? Promote the good of every man and of the whole man. Doon, pag hindi mo naintindihan ng 1,000 years na movement, na doctrine, na sinulat pala, na yun pala ang last na movement, mawala ka. Kaya nga, napag-aralan natin last week na ang the serpent cast out of his mouth water. So, anong advocacy? Water. Pag makapasama ka sa advocacy na yan, you have guile in your mouth. You are part of that craftiness. So, kahit hindi ka nagsisinungaling, pero ang sinasabi mo, na sabihin mo ngayon na wala pang time of trouble ngayon, ibig sabihin, there's a guile in your mouth. Sabihin mo, hinintay ko ba ang sandilo kasi wala pa ang persecution? Pag sinabi mong hindi pa nangyari ang persecution, that's a guile in the mouth. Because Christ is specifically mentioned in the Mount of Olive that tribulation or great tribulation is telepsis. Ang ibig sabihin ng telepsis is it is a dynamics of the whole earth. Yung stress. Stress ba? Yung tinatawag stress. Medical term siya. So, lahat ay tinulungan nito ng mundo kasi siyempre, earth ang at stake. We are all troubled. So, ang solusyon para sa earth na ito. Solusyon na ng tao. Pero ang solusyon para nasa Panginoon. Anong solusyon? Darating siya. Darating siya kasi kukunin niya tayo at baguhin niya yung planet earth na ito. Yan ang ibig sabihin, kapatid. Paano niya baguhin yung na nandiyan ka sa... Daling kanya muna doon sa kanyang divine place, kapatid. So, dapat malinaw. Kaya nga, mouth function in the context of redemption, speak, talk, advocate, proclaim.
So, posible ba ng mga ministers ng kahit ano-ano, kung ano man yun, Sabadista, mga Protestante, Iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehovah, dating daan, are we speaking? Are we talking? Are we advocating? Are we proclaiming the testimony of Christ para sa atin ngayon? Yung nag-testimony ba si Kristo tungkol sa globalization? Pag hindi yan ang sinasabi natin, you have guile in your mouth. Your mouth speaks but not in the words of Christ. On time. Kaya nga kinopya niya yung mga previous na mga statement to appear is as Christ-like. Ano yung mga previous statement na movement ni Kristo? Di ba? Siyempre, nandoon yung love, agape, nandoon na yun eh. Pero buhin mo yung agape na it lasts, that's the grace of Christ in totality. Na ma-reach natin yung meeting at the clouds. Eh nga parehas, nandoon pa rin sila. Kaya busy na sila dito sa mga program, public, hindi na yung movement, kapatid. So are we really proclaiming the right message at the right time? That's the question. Are we really proclaiming the right message at the right time? That's the most important reality for us tonight. In our time of globalization, mayroon pa ba tayo ngayon na hindi maniniwala na ang ating buhay ngayon is globalization? Ang activity natin ngayon, globalization. Ang program ngayon ng buong institusyon, globalization. Kasi yun ang sinabi ni Kristo. Kaya nga, ang globalization din yung proclamation of His coming. Napaka-selfish natin ha. Intindihan, ang gospel na ng Sabbath will be proclaimed to all the world. Pag naman kapatid, i-proclaim natin yung whole movement of planet Earth. Kasi yun ang sinabi ni Kristo. Politics, economics, natural world, religious world, yun ang dapat natin i-proclaim. In our time of Earth's globalized movement, are we proclaiming it as the movement of Christ coming so people can be warned? Are we proclaiming Earth's globalized movement as the testimony of Jesus Christ? Kasi to the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Ano sinabi? To the law and to ang sinabi rin, here are the patience of the saints. Here are they who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. And the testimony of Jesus Christ is the spirit of prophecy. So when you talk about Christ, meron na, prophecy lang, hindi nila nakikinig. Dapat si Kristo ang mensahe. Yan ang pastor na hindi alam ang story of redemption. Hindi alam niya na ang prophecy is the testimony of Christ. He testified it that it will happen. At kung nangyari ito ngayon, ibig sabihin, you witness it. I-share niyo yan. I-share niyo yan. I-share niyo yan. Kasi, ano yan kapatid, sa ating generation yan. So here we are, my friend. Ipagpatuloy natin ito. No? Huwag nating mamadaliin ito kapatid na ang 144,000. Gusto kong i-challenge sa inyo kasi Lunes ito. I-challenge ko sa inyo na hanapin nyo ang salitang disciples sa Bible. Yung disciples ba na salita ay yung 12 lang ang tinawag na disciples? Pag-redeem, paano ginamit ang salitang redeem sa Biblia, kapatid? Paano ginamit yan? Yung redeem. Ang oras natin, alas 9:15 na. Alam ko na we end at 9:15, no? 9:15. Hiya naman ako na, natin kapatid, na hanggang 9:30, maantukin na kayo. Although some of you are watching this presentation after the live, kayo watching right now, please, if you understand this message, you share it, my friend. Put it in your wall, one at a time.
One friend, you share it to your friend, my friend. So Christ as the center of the life of the disciples. Christ is also the center of the redeemed. So kung siya man ang sentro, kapatid, ng mga disciples, bakit 12 lang ang kanyang sinabi? There are 12 disciples. Pero ang tanong dyan, sa Bible ba, are there only 12? Kapatid. Kung sinabi ng Panginoon na 144,000, ibig sabihin ba na ang redeemed? Kasi yung 144,000, sinabi ng chapter 7, these are the redeemed. Pag sinabing redeemed, ito lang ba ang bilang 144? Pag sinabing 12, ito lang ba ang 12 disciples na may karapatang tawagin na 12 na disciple? Yung 144,000, sila lang ba ang karapatan? Yun ang mga basic natin na intindihin, kapatid. Kasi kung 12 disciples, yung kanya, that turned the world upside down, the 144,000 as the last movement. The 12 disciples were the movement of Christ in proclaiming His coming. Pero ang 144,000, these are the movement of the closing who will be alive. Ito yung sinabi ng Bible, buhay na sasalubong sa Panginoon. So here we are in our generation. The 12 disciples, pag silipin natin at babasahin, mababasa natin si Acts 9:36. Now there was at Joppa a certain disciple named Tabitha, which by interpretation is called Dorcas. This woman was full of good works and absent. By the way, before we close, maraming pamilya, mag-asawa, nag-away. Dahil ano, 144,000, lalaki lang yan. So, ibig sabihin kaming mga asawa niya, hindi kami kasali dyan. Paano mga bata? Ibig sabihin, patay lahat ang mga bata. Kaming lahat ng mga babae, patay. Kasi ang 144,000, buhay na sa salubong. Paano yung patay na bumuhayin? So, magkaroon ng issue, kapatid. Siyempre, maraming awayan, maraming debate sa simbahan. Maraming nagsuntukan, maraming nagpatayan. Maraming mga emotions ang nawasak dahil lang na sa issue ng 144,000. Ang 144,000, no? Marami akong nakita dito na pumasok sa linya. Share nyo na, kapatid. Bukas ng gabi, pagpatuloy natin ito. Pero I would encourage you, please, open your Bible. Read the whole chapter of chapter 7 of Revelation. And the whole chapter of Revelation 14. Kapatid, basahin natin. Kasi yung whole chapter, 1 to 5 lang yung 144,000. Pero makikita mo na yung dynamics. Bakit kaya ang 144,000 chapter 14, tapos binigyan tayo ng pambungad ng 144 sa 3 angels? Ano ang relasyon nito sa 3 angels na pinag-usapan natin nung nakaraan? The first angel siya, the everlasting gospel. For the hour of His judgment is come. Kung ang 144,000 sinabi, these are the preserved. So makita mo na agad ang connectivity ng message ni Kristo. There's only one message in 3 distinct locations. The mount, the river, and the island, my friend, to complete the story of the closing of the story of redemption. Complete, because 3 represent shalosh. Complete, my friend. Okay, shall we bow our heads for prayer? Our great God, loving Father in heaven, in the throne of your grace, we would like to thank you that as we start again in this series, we pray, Lord, that you will allow each of these viewers right now, touched by your power, imbued by your grace. Thank you for inspiring them and all of us to open our Bible.
to ask you, Lord Holy Spirit, to help us understand your engagement. Allow each and every one of the viewers to feel your engagement to them, your conversation to them, because we are the center of the Bible today. The truth, aletheia, that is alive. We are the subject of the conversation. Thank you for inspiring them to read your words as we continue to view the truth that's standing right now na tumatayo na ang iyong banal na salita. Thank you for keeping them safe. Arrange their time and their schedules so they can be back tomorrow. Thank you for all the blessings and the knowledge that you imparted for all of us. In Christ's name we pray. Amen.